Sa ngalan ng Ama, ng Anak at ng Espiritu Santo, Amen. ang pagpapala ng Panginoon ay laging sumainyo. At sumainyo rin. Magandang umaga po sa inyong lahat. Magandang umaga. May payabak po kaya kayungan. Pakigreet po ang bawat isa na good morning. Mga kapatid, ialay po natin ang misang ito. Ngayong 21 linggo ng sa ordinaryong panahon. Bilang pagpapasalamat ni Elmario at Sol Ramirez, Santi at Annie Rivera, Merlin at Lisa David, Fernando at Feli Nasal, Mr. and Mrs. Faustino, Mr. and Mrs. Reyes, Kisses at Robin, Kapitan Alvin Carpio, Reggie Bell de la Cruz, 10 ng kanilang pamilya, para sa pagpapasalamat ni Rose at Tek Taruk, pagpapasalamat sa kapanganakan ni Lydia Lopez, Kisses de la Cruz, Joel Taruk, Beng Taruk, para sa personal intentions ni Jason David, Jane Gatmay Galamitan, Kisses at Robin, Faustino, Mr. and Mrs. Faustino, Mr. and Mrs. Reyes. Para sa special intentions ng Prime Group, Mayor June and Gente Tanco, Karen Miranda Chan, Dayan Tam Beltran, Ignacio Bautista, Marites de la Cruz, Orlando de la Cruz, Christian Carmela, Katrina Balido, Maricor Macaruba, Dr. William Lim, Dr. Angelito Medina, Dr. Alvin Balatbat, Daisy Diaz, Kabigting Sisters, Cypress, California. Special intentions ni Ira at Inigo Sagum, John Jasper Ramos, Marlene at Tony Mapuep, Violeta Santos, Gabriel at Miguel Lazaro. Para sa kagalingan ni Francelina Miranda, Glo Paule, Perla Siquia, Marat Lori Magtoto, Catherine Santos, May Bautista, Evelyn Calyao, Milagros Castro, Sing Garcia, Norma Cabrera, Roy Songco. Pagpapasalamat ni Rita Maniaco. Para sa kagalingan din ni Marie Aquino. At para sa para sa kagalingan ni Yuproni David. Para sa kalwalatian ng kaluluwa ni na Edwin Jr., Romarico, Vicente, Onofre, Julian, Maria Rosario, Francisco, Raimundo, Mark Anthony, Asmin, Constantine, Leon, Caldi, Roberto, Perlita, Brido, Marieta, Oscar, George, Eduardo, Norma, at Felipe. Mga kapatid, para tayo maging marapat na umarap sa banal na piging, ating pong pagnilayan, pagsisihan ng ating mga nagawang pagkakasala sa Diyos at sa ating kapwa. Sa mga sandali na kami ay hindi nanalig sa iyo, Panginoon, kaawaan mo kami. Panginoon, kaawaan mo kami. Sa mga sandali na kami ay hindi ay tumalikod sa mga pagsubok na iyong binigay, Kristo, kaawaan mo kami. Kristo, kaawaan mo kami. Sa mga sandali na kami ay umiwas sa daan sa pintong makipot, Panginoon, kaawaan mo kami. Panginoon, kaawaan mo kami. Kaawaan tayo ng makapangyarihang Diyos. Patawarin po tayo sa ating mga kasalanan. Patnubayan po tayo sa buhay na walang hanggan. Amen. Darapatan
Manalangin tayo. Ama naming makapangyarihan, ginagawa mong kami magkaisa ng kalooban. Ipagkaloob mo ang iyong mga utos ay aming mahalin. Ang iyong mga pangako ay ang arid naming tanggapin, upang sa anumang pagbabago sa paligid namin, manatiling matatag ang aming loobin, sa tunay na kasiyang matatagpuan sa iyong piling. Sa pamagitan ni Jesucristo kasama ng Espiritu Santo Diyos, magpa sa walang hanggan. Amen. Magsiupo po ang lahat. Pagbasa mula sa aklat ni Propeta Isayas. Ito ang sinasabi ng Panginoon. Nalalaman ko ang iniisip nila at mga ginagawa. Darating ako upang tipunin ng lahat ng bansa at mga taong iba't iba ang wika. Malalaman nila kung gaano ako kadakila. Malalaman din nilang ako ang nagpaparusa sa kanila. Ngunit magtitira ako ng ilan upang ipadala sa iba't ibang bansa. Susuguin ko sila sa Tarsis, sa Pul, at sa Lydia, mga dakong sanay sa paggamit ng pana. Magsusugurin ako sa Tubal at Laban at sa mga baybaying hindi pa ako nababalita sa aking kabantugan. Ipapahayag nila sa lahat ng bansa kung gaano ako kadakila. Bilang handog sa akin sa banal na bundok sa Jerusalem, ibabalik nila ang mga kababayan ninyo buhat sa pinagtapunan sa kanila. Sila'y darating na sakay ng mga kabayo, asno, kamelyo, karawahe at kariton, tulad ng pagdadala ng mga handog na butil sa templo, nakalagay sa malilinis na sisidlan. Ang ilan sa kanila ay gagawin kong saserdote at ang ilan ay Levita. Ang salita ng Diyos. Salamat sa Diyos. Humayot dalhin sa tanan, mabuting balitang aral. Humayat dalhin sa tanan, mabuting balitang aral. Purihin ang puon, dapat na purihin ng lahat ng bansa. Siya ay purihin ng lahat ng tao sa balat ng lupa. Humayot dalhin sa tanan, mabuting balitang aral. Pagkat ang pag-ibig na ukol sa ati dakila at wagas, at ang katapatan niya'y walang wakas. Humayot dalhin sa tanan, mabuting balitang aral. Pagbasa mula sa sulat sa mga Hebreo. Mga kapatid, nalimutan na ba ninyo ang pangaral ng Diyos sa inyo bilang mga anak niya, mga salitang nagpapalakas ng loob ninyo? Anak, huwag kang magwalang bahala kapag tinutuwid ka ng Panginoon, at huwag panghinaan ng loob kapag ikaw ay pinarurusahan niya, sapagkat pinarurusahan ng Panginoon ang mga iniibig niya at pinapalo ang itinuturing niyang anak. Tiisin ninyo ang lahat bilang pagtutuwid ng isang ama, sapagkat ito'y nagpapakilalang kayo'y inaari ng Diyos na kanyang mga anak. Sinong anak ang hindi itinutuwid ng kanyang ama? Habang tayo itinutuwid, hindi tayo natutuwa, kundi naghihinagpis. Ngunit pagkaraan noon, lalasap tayo ng kapayapaan, bunga ng matuwid na pamumuhay. Kaya't palakasin ninyo ang inyong lupaypay na katawan at tipunin ang nalalabi pang lakas. Lumakad kayo sa daang matuwid upang hindi tuluyang mapilay, kundi gumaling ang paang
nalinsad. Ang salita ng Diyos. Salamat sa Diyos. Magsitayo po ang lahat. Sumayin niyo ang Panginoon. At sumainyo rin. Ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Lucas. Papuri sa iyo, Panginoon. Noong panahong iyon, nagpatuloy si Jesus sa kanyang paglalakbay. Siya'y nagtuturo sa bawat bayan at nayon na kanyang dinaraanan patungong Jerusalem. May isang nagtanong sa kanya, "Ginoo, kakaunti po ba ang may liligtas?" Sinabi niya, "Pagsikapan ninyong pumasok sa makipot na pintuan. Sinasabi ko sa inyo, marami ang magpipilit na pumasok ngunit hindi makapapasok. Kapag ang pinto'y sinara na ng puno ng sambayan, magtitiis kayong makatayo sa labas at katok ng katok. Sasabihin ninyo, Panginoon, papasukin po ninyo kami. Sasagutin niya kayo, hindi ko alam kung taga saan kayo. At sasabihin ninyo, kumain po kami at uminom na kasalo ninyo at nagturo pa kayo sa mga lansangan namin. Sasabihin naman ng Panginoon, hindi ko alam kung taga saan kayo. Lumayo kayo sa akin, kayong lahat na nagsisigawa ng masama. Tatangis kayo at magangalit ang inyong ngipin kapag nakita ninyong nasa kaharian ng Diyos sina Abraham, Isaac at Jacob at lahat ng mga propeta. At kayo na may ipagtatabuyan sa labas. At darating ang mga tao buhat sa singalangan at kanluran, sa hilaga at sa timog, at dudulog sa hapag sa kaharian ng Diyos. Tunay ngang may nahuhuling mauuna at may nauunang mahuhuli." Mga kapatid, ang mabuting balita ng ating Panginoon. Pinupuri ka namin, Panginoong Hesukristo. Magandang umaga po muli sa inyong lahat. Magandang umaga rin. Tanong ko po sa inyo, sino po dito ang dumanas ng paghihirap sa kanilang buhay o nung sila'y bata pa? Antitita, ay, hindi ka, no? Sino po, taas ang kamay? Sino nakaranas ng paghihirap? Very good. Sino pong nakaranas ng pagsubok sa inyo sa buhay? Very good. Yung itinatawid ang buhay. No po. Nung bata po ako, elementary, pag ako'y naglalaro po at binibiro ako nang tinutokso ako ng mga kapitbahay namin, sabi po sa amin, mata ko pera. Mata ko kay po ano pera. Matakaw daw kami sa pera. Bakit po? Yung tatay ko po noon, nasa Saudi. Yung ate ko, naka-abroad din po, ang panganay. Yung nanay ko po, nagkakari, nagluluto ng ulam, tinitinda po sa, may tindahan po kami, may sari-sari store. Tapos, yung ate ko pong isa, nagtitinda rin. Yung kuya ko po, nag-aaral po kami doon. Elementary ako, high school yung kuya ko. Yung kuya ko, pag Sabado at Linggo, nagtitinda po ng ice drop sa palengke.
Ako po, pag araw-araw, pagkatapos sa eskwela, kukunin ko yung bayong ko at saka yung sako. Iikot po ako sa barangay habang naglalaro. Iikot ako sa barangay. Tapos, mamimili po ako ng bote. At every 2 weeks, binibenta ko po yun dun sa ali ko, sa auntie ko na may jack shop every 2 weeks. Sabi po ng mga kapitbahay namin, mata ko pera. Yun ang tawag sa amin. Kasi daw, nasa Saudi na yung tatay ko, bakit ginagawa pa daw namin yon? Alam naman po ninyo, nung panahon ng Saudi, kapag nag-Saudi si tatay, nag-Saudi si mister, maraming mga misis, hihilata na lang at maghihintay ng padala. Pero hindi po yon, hindi po ganon para sa nanay ko. Sa nanay ko, kahit nagtatrabaho, naka-abroad ang tatay ko at yung ate ko, nagtatrabaho pa rin po. Opo. Tapos po, every 2 weeks nun, bata lang po ako, grade 3, may 300 ako. 300 nung panahong yon, every 2 weeks. At yung pera ko po, yung pera na galing sa pamimili ko ng bote, hindi po kinukuha ng nanay ko. Sa amin yon. Yung benta ng kuya ko, yung benta ng ate ko, sa amin po yon. Noong panahon na yon, pwede naman sigurong bigay ng nanay ko sa amin ang pangangailangan namin o yung gusto namin. Pero hindi. Kailangan mong magtrabaho, kailangan mong pagpaguran, kailangan mong pagsikapan. So, lumaki po kaming independent. Lumaki kami na nagtatrabaho para sa aming sarili. Hindi umaasa sa magulang. Generally, pagtrabahuin mo kapag may gusto ka, pagtrabahuin mo, pagsikapan mo, pagpaguran mo. Sa Ebanghelyo po natin ngayon, may nagtanong sa Panginoon, Panginoon, ilan po ba ang maililigtas? Sagot siguro ng ibang kapatid natin sa ibang pananampalataya ay kami lang ng mga kapatid, kami lang ang maililigtas. Sagot siguro ng iba na gumaganyan-ganyan, ay kami lang, 346,857 lang kami. Sagot siguro ng iba na gumaganyan pa, ay kami lang na tinanggap si Kristo na aming manunubos. Kami lang ang maililigtas. Pero sagot ng Panginoon, anong sagot niya? Pagsikapan niyong dumaan sa makipot na pintuan. Pagsikapan niyong pumasok sa makipot na pintuan. Lord, ba't ganyan ka? Bakit sa makipot? Pwede namang sa maluwang. Bakit sa makipot pa? Lord, bakit kailangan sa makipot pa? Diyos ka naman, pwede mo namang gawing maluwang yon para sa aming lahat. Pero hindi. Sagot ng Panginoon, pagsikapan niyong pumasok sa makipot na pintuan. Meaning to say, pagtrabahuan nyo, pagsikapan nyo, pagpagurin nyo ang inyong minimitihing kalangitan, ang inyong minimitihing paghahari ng Diyos, pagsikapan nyo, pagtrabahuin nyo, paghirapan nyo. Everybody is welcome. But then again, kailangan nating pagsikapan ito. Amen. Kaya nga po, ako'y nalulungkot madalas bilang kura paroko. Ilan ang nagpapabinyag? Ilan tayong Katoliko? Kunwari dito sa bahay pare. Ilan tayong Katoliko? Ilan ang Katoliko dito sa bahay pare? Pero ilan ang nagsisikap sa kanilang pananampalataya? Ilan ang binyagan dito sa bahay pare? Pero ilan ang nagsisikap para sa kanilang pananampalataya? Ilan tayo ngayon dito? Let's say 600?
700 tayo ngayon dito. Yung iba taga Dulong Ilog pa, yung iba taga Paligi, yung iba taga Palasan. Ilan tayo? Ilang libo tayo dito sa parokya. Pero ilan ang nagsisikap para sa kanilang pananampalataya? Ilan ang nagsisikap at nagpapakapagod para sa kanilang pananampalataya, para sa kanilang kaligtasan? Nakakalungkot po. Sasabihin pa sa'yo Among, nagsisimba naman po kami. Kailan? Kapag simbang gabi po, ay oo nga naman, salamat. Among, nagsisimba naman po kami. Kailan? Kapag piyesta po at pag-birthday namin at pag-Pasko. Yung iba, nasaan? Kaya nga po, alam nyo, kung minsan akala ng iba, naghihinarti lang ako at nagsusungit. Sabi ko nga, nakakasakit ng loob. Alin? Kapag tatawagin ang kadito, pupunta, ipapalan niya yung may sakit. Among, yung tatay ko po. Among, yung nanay ko po. Naghihingalo. Kailangan puntahan nyo na, ngayon na. Pagpunta mo, abay, sumasakit pong loob ko. Bakit? Hindi mo nakikitang nagsisimba Hindi mo nakikitang pumapasok sa simbahan. Baka yun pa yung mga nambubisit sa mga nagsisimba. Ba't pa kayo nagsisimba? Pareho din yan. Di po ba? Merong ganun? Ba't pa kayo nagsisimba? Pareho din yan. Sabing ganyan. Nakakasakit ng loob kung minsan, although obligasyon ko po bilang pare. Kaya lang kung minsan, may mga taong hindi pinapahalagahan ang kanilang pananampalataya. Kaya nga po kung minsan, kapag ganun, biglang sumakit yung loob ko at naglalanya ako, delikado po. Bakit? Imbis na sabihin kong gumaling ka, baka masabi ko, mamatay ka na. Hindi mo nakikitang sisimba kung minsan nga, papabless, patay. Nung minsan, Diyos ko, nakipagkulitan pa ako. Among idadaan po sa simbahan, ay hindi po pwede, puno po yung schedule. Pupuntahan ko na sa bahay, pinuntahan ko sa bahay. Pagdating sa bahay, among idadaan po sa simbahan. Bakit kailangan idaan sa simbahan? Nablessan ko na. Kahit EMDC po, nablessan ko na nga, binasbasan ko na, sabi ko, kahit hindi na idaan sa simbahan. Kailangan po idaan sa simbahan. Bakit nga? Kasi po nung buhay yung kuya ko hindi po pumapasok sa simbahan. Para po sana ngayon lang kahuli-hulihan makapasok sa simbahan. Sagot ko po, yun na nga ba yung sinasabi ko? Sabi ko, nung buhay, minsan hindi pumapasok sa simbahan. Ngayong namatay, gusto ipasok sa simbahan. No? Nakakasakit ng loob bilang kura paroko na lahat ginagawa mo para pangalagaan ang pananampalataya ng tao, pero para sa iba, walang kwenta. At pagkatapos, kapag kailangan ang serbisyo ng simbahan, tinatarantang pare, tinatarantang simbahan. Ito pa, meron pa sa atin, sasali sa ganyan-ganyan, sasali sa gumaganyan-ganyan, pupunta sa ibang sekta, pupunta sa ibang denominasyon, sumasali sa mga born again, sa mga iglesia, sa mga ibang sekta. Sa oras ng paghihingalo, patawag niyo yung Father, yung tanay ko po. Sa oras ng kamatayan, pinapatawag ang simbahan. Matagal ko na pong gustong sabihin to. Tandaan po natin, kapag tayo'y sumali sa ganyan at tayo'y nagpabautismo, nagpabinyag sa ibang sekta, nawawala po ang karapatan natin bilang Katoliko. At isa sa karapatan na yon ay mabasbasan, makatanggap ng basbas
ng simbahan kung ikaw ay may sakit o kung ikaw ay namatay. Ilang beses na po dito yan. Ilang beses na po. May namatay. Tapos pupuntahan ko. Diyos ko, pagtingin ko, walang korpus. Yung krusipiyo, walang krusipiyo. Sabi ko, Katoliko ba to? Among born again po. Diyos, ba't di nyo sinabi? Born again pala. No? Eh, yung iba naman, no? Katoliko yung namatay, yung mga anak, ibang sekta, aba hindi papabasbas. Tandaan nyo po, kung kahit buong pamilya hindi Katoliko at Katoliko yung namatay, karapatan ng namatay ang basbas ng simbahan. Kaya kung may kakilala kayo na yung mga anak nila ay hindi Katoliko, pero yung namatay ay Katoliko, abay karapatan po, huwag ipagkait yun. Huwag ipatawag yung pastor at ipapabless sa pastor, hindi naman born again yun. Katoliko yun. No po, matagal ko nang gusto sabihin to kasi ang dami dito sa atin. Ganyan. Katoliko yun. Huwag niyong tanggalin ang pagkakatoliko ng tao. Dahil born again kayo, dahil ibang sekta kayo, hindi niyo dadalhin sa simbahan. Tapos meron pa po, libing dito, madalas. Magsitayo po tayo. Nakaganyan lang, nakaupo yung mga namatayan. Magsitayo po tayo. Magsiluhod po tayo. Nakaganyan lang yung namatayan. Sabi ko, nung minsan, aba, pinagdarasal po itong patay nyo. Makidasal naman kayo. Kahit ba ibang sekta kayo, dasal itong ginagawa natin. No po? Sana po matandaan. Kaya nga po, sabi ng Panginoon, pagsikapan niyong dumaan sa makipot na pintuan. Pagsikapan niyo paghirapan ang pananampalataya at ang ating mismong kaligtasan. Pagsikapan, pangalagaan ang ating pananampalataya para makamtan natin ang pagliligtas. Amen. Pangalawa, ano itong makipot na daan na sinasabi ng Panginoon? Ano ang makipot na pintuan? Pagsikapan yung pumasok sa makipot na pintuan. Ang mga Bible scholars po sinasabi, merong isang daan, merong isang lagusan sa Jerusalem. Ang tawag nila Eye of the Needle. Natatandaan po ninyo, sinabi ng Panginoon sa ibang bersyon ng Ebanghelyo, ang sabi ng Panginoon, mas madali pa para sa isang kamelyo na dumaan sa butas ng karayom kaysa sa isang mayaman. Bakit? Yung Eye of the Needle para pong shortcut doon sa Jerusalem. Ang ginagawa po para makadaan ang mga kamelyo, alam naman po natin yung mga kamelyo parang kalabaw, silang nagbubuhat ng lahat. Ginagawa po, ibinababa nila, tinatanggal nila ang lahat ng karga ng kamelyo para makapasok doon. Pagsikapan yung dumaan sa makipot na pintuan. Ibig sabihin, tulad na sinabi ko nung minsan, matuto tayong bumitaw. Matuto tayong bumitaw. Kasi kung minsan o madalas ayaw nating bumitaw sa mga bagay-bagay dito sa mundo. Ayaw nating bumitaw sa mga bagay-bagay dito sa mundo. Among stress ako. Tanong, ano ba yung nagpapastress sa'yo? Eh di tanggalin mo yung nagpapastress sa'yo. Eh di bawasan mo yung nagpapastress sa'yo. Eh di iwanan mo. Tanggalin mo yung mga nagpapastress sa'yo, yung nagpapastress sa'yo. Among bigat na po ako sa
negosyo ko, sa trabaho ko. Bigat na po ako. Eh baka naman ikaw mismo, king kapampangan, kinahol mo, ingay mo wag yung kaulan. Niyakap mo ang hindi mo kayang mayakap. Kinarga mo ang hindi mo kayang kargahin. Among-among, hirap na po ako. Anong nagpapahirap sa atin? Yung sarili natin na kagustuhan. We are our own master. Kung minsan tayo ang nagpapahirap sa ating sarili, hindi ang Panginoon. Kung minsan tayo ang nagpapabigat sa ating sarili, hindi ang Panginoon. Kaya nung sabi ng Panginoon, pagsikapan yung dumaan sa makipot na pintuan, ibig sabihin, matuto kang magbigay ng iyong sarili. Maghirap, magsakripisyo, bumitaw sa mga bagay-bagay na nakakabigat sa iyo at pumipigil sa iyo para makapasok sa kaluwalhatian ng kaharian ng Diyos. Amen. Di ko po alam kung dito ko nakwento o last week ko nakwento. Yung pag may namatay po, tapos usually po, hindi na ako tumitingin sa mukha ng namatay pag nagbe-bless ako o nagbimisa ako. Usually po, tinitignan ko yung kamay. Tinitignan ko po, mas pinapansin ko yung kamay ng namatay. At alam na alam ko po, yung namatay ay namatay ng payapa. Bakit? Yung kamay po'y nakaganyan eh. O kaya yung kamay nakaganyan. Alam na alam mo rin po na yung namatay ay naghirap. Bakit? Di ko alam, Dok, kung medically medically explainable. Yung namatay pagpayapa, nakaganyan. Yung namatay pag naghirap, nakaganyan yung kamay. Napansin niyo po? Pero mga namatay, nakaganyan yung kamay nila. Usually, yun yung mga namatay na ayaw bumitaw. Yun yung mga namatay na nakikipaglaban at ayaw bumitaw. Para tayo makapasok sa makipot na pintuan, kailangan nating bumitaw sa ating sarili, matutong magbigay ng sarili, matutong magsakripisyo. Amen. Pangatlo, sino po yung mga magulang dito? Magulang. Okay. Sino po yung namalo sa inyo o napalo ng bata? Sino yung namalo o napalo ng bata? Okay. Ba't namalo kayo? Antitita, hindi ka namalo. Ba't namalo kayo? Ba't pinalo niyo yung anak niyo? Di niyo po ba mahal? Ba't sinaktan niyo yung anak niyo? Di niyo po ba mahal? Ba't kinagalitan niyo po yung anak niyo? Hindi niyo po ba mahal? Ha? Sa pagbasa natin ngayon, sabi ng ikalawang pagbasa, anak, huwag kang walang bahala kapag itinutuwid ka ng Panginoon. At huwag panghinaan ng loob kapag ikaw ay tila pinaparusahan. Sapagkat pinaparusahan ng Panginoon ang mga iniibig niya. At pinapalo ang itinuturing niyang mga anak. Tiisin ninyo ang lahat bilang pagtutuwid ng isang ama. Minsan po, kung minsan naisip natin na kapag dumaranas tayo ng paghihirap, abay, pinaparusahan tayo ng Panginoon.
Kung minsan, kapag may pagsubok na dumarating sa buhay, iniisip natin, Lord, ano bang ginawa ko? Bakit ginaganyan mo ako? Lalo na pag sunod-sunod yung mga pagsubok. Lord, ginaganyan mo ako. Ano bang ginawa ko? Sige ka, hindi na ako magsisimba. Usually po, merong ganun eh. Kapag merong pagsubok, kapag merong mga paghihirap, kapag merong unos, dumaraan ang unos sa buhay natin, akala natin hindi tayo mahal ng Diyos. Akala natin pinaparusahan tayo ng lubusan ng Diyos. The answer is, hindi po. Hindi po. Kung minsan dumaranas tayo ng mga pagsubok, dumaranas tayo ng mga paghihirap, dumaranas tayo ng mga unos sa buhay, dahil may gustong ituwid sa atin ang Panginoon. Dahil may gustong ipaalala sa atin ang Panginoon. Dahil gustong ibalik tayo ng Panginoon sa ating mga sarili. At ano ang ating sarili? Barely mabuting tao. Mabuting pagkatao. Sa mga pagkakataon na dumaranas tayo ng pagsubok, ng paghihirap, ng mga unos, tandaan po natin, hindi tayo pinaparusahan ng Diyos. Kundi binibigyan tayo ng pagkakataon para ituwid natin ang ating sarili at matuto sa buhay. Ang mga paghihirap natin na dinaranas at naranasan sa ating buhay ay hindi parusa ng Panginoon, kundi mga pagkakataon para tayo ay bigyan ng aral at matuto sa ating buhay. At sa pagkatuto natin sa ating buhay, tayo man ay makakapasok sa pintuan na masikip at tayo man ay mapapabilang sa kanyang mga ililigtas. Amen. Amen. Sumasampalataya ako sa Diyos awang makapangyarihan sa lahat. Na may gawa ng langit at lupa. Sumasampalataya ako kay Jesucristo, iisang anak ng Diyos, Panginoon natin lahat. Tayo po lahat. Nagkatawang tao siya, lalang na Espiritu Santo. Ipinanganak ni Santa Maria Birhen. Tayo lahat po. Amen. Ama, turuan mo kaming makapasok sa makipot na pintuan. Ama, kaming makapasok. Mapagmahal na Ama, gabayan mo si Papa Francisco, mga obispo, pari, diakono, at kanilang mga laiko upang sa paggabay ng iyong Espiritu, aming piliin ang mga desisyong pinakamabubuti para sa simbahan. Manalangin tayo. Ama, turuan mo kaming makapasok sa makipot na pintuan. Mapagmahal na Ama, bigyan liwanag mo ang aming mga pinuno sa pamahalaan upang kanilang maipamalas ang iyong mabuting kalooban para sa bawat mamamayan sa kanilang paglikha ng mga patakarang
nagpoprotekta at nagtataguyod ng dignidad ng tao at sa kanilang mahahabaging pagpapatupad ng konstitusyon, manalangin tayo. Ama, turuan mo kaming makapasok sa makipot na pintuan. Mapagmahal na Ama, makatagpo nawa ng kaaliwan ang mga taong dumaranas ngayon ng matinding paghihirap sa aspektong pinansyal, emosyonal o espiritual. Sa iyong presensyang matatagpuan sa aming katapatan, sa pag-ibig at paglilingkod sa bawat isa, manalangin tayo. Ama, turuan mo kaming makapasok sa makipot na pintuan. Mapagmahal na Ama, yakapin mo ang mga yumao, lalong-lalo na silang malalapit sa aming puso. Manalangin tayo. Ama, turuan mo kaming makapasok sa makipot na pintuan. Sa katahimikan ng ating puso at kalooban, ating pugilingin ang ating sariling kahilingan. Panginoon, nandirito po ang aming mga panalangin ng kahilingan ng aming mga puso, naway sa pamamagitan ng mga ito, ay tunay kaming mapuspos ng inyong biyaya at pagsikapan na makapasok sa makipot na pintuan patungo sa iyong kaharian. Sa ngalan ni Jesus na aming Panginoon. Amen.
Magsitayo po ang lahat. Manalangin kayo mga kapatid na ating alay maging kalugod-lugod sa Panginoong ating Diyos. Tanggapin nawa ng Panginoon paghahain ng mga kamay sa kapurihan niya at karangalan sa ating kapakinabangan at sa buong sambayanan niyang banal. Ama naming lumikha, pinagkamit mo kami ng iyong pagkupkop, pakundangan sa isang pampalagiang paghahandog, kaya't sa iyong sambayanan ay iyong ipagkaloob ang pagkakaisa at kapayapaang nagbubuklod buo ng aming mga alay na iyong ikinalulugod sa pamagitan ng Kristo kasama ng Espiritu Santo Diyos, magpa sa walang hanggan. Amen. Sumainyo ang Panginoon. At Itaas po ninyo yung puso't diwa. tinaas na namin sa Panginoon. Pasalamatan natin ang Panginoong ating Diyos. Marapat na siya ay Ama pasalamatan. naming makapangyarihan, ito yung marapat, ikaw ay aming pasalamatan. Nasa iyo ang aming buhay, pagkilos at pag-iral. Sa pamumuhay namin araw-araw, tinatamasa namin yung pagmamahal. Sa pag-ibig mong ipinunlas ang katauhan ng Espiritu Santo, yung unang aning bigay na anak mong naglalak sa amin ng katiyakang nakalang mabuhay kami sa piling mo kailanman. Kaya kayo sana mga anghel nagsising-awit ng papuri sa ng walang umpay sa kalangitan, kami po'y nagbubunyi sa iyong kadakilaan. Po ang lahat. Ama naming banal, ikaw ang bukal ng tanang kabanalan, kahit sa pamagitan ng iyong Espiritu, kahit pong banal ang mga kaloob na ito, upang para sa amin maging katawan at dugo ng aming Panginoong Jesucristo. Bago niya pinagtiis ang kusang loob na maging handog ay nawakan niyang tinapay, pinasalamatan kanya at pinuri, pinaghati niyon. Inibot sa kanyang mga alagad at ang wika, tanggapin niyong lahat ito at kanin. Ito ang aking katawan na may handog para sa inyo. Gayon din naman matapos ang hapunan ay nawa kanyang kalis, muli kanyang pinasalamatan. Inipot yun sa kanyang mga alagad at ang wika, tanggapin niyong lahat ito at inumin. Ito ang kalis ng aking dugo, dugo ng bago at walang gantipan. Ibubuhos para sa inyo at para sa tanan pa sa pagpapatawad ng mga kasalanan. Gawin niyong lahat ito bilang pag-alaala sa akin. Mysterium Fidei. Ginagawa namin ngayon pag-alaala sa pagkamatay at muli pagkabuhay ng iyong anak. Inaalay namin sa iyo, tinapay nagbibigay buhay at ang kalis nagkakalob ng kaligtasan.
Kami nagpapasalamat dahil kami minarapat tumayo sa harap mo para maglingkod sa iyo. Kami magsalo-salo sa katawan at dugo ni Kristo ay mabuklod sa pagkakaisa sa pamagitan ng Espiritu Santo. Ama, ligapin mo yung simbahang laganap sa buong daigdig at pususin mo po kami sa pag-ibig kay San Francisco na aming Papa, ni Florentino na aming Arsobispo, ni Aposeto na aming Obispo Emerito ng Tanang Kaparian at lahat ng mga anak mong tinipon mo ngayon sa harapan ng iyong biging. Alalahanin mo rin ang aming mga kapatid na nahimlay na may pag-aasang sila'y muling mabubuhay, gayon din naman ang lahat ng mga pumanaw. Kawan mo sila at patuloyin sa iyong kaliwanagan. Kawan, pagindapatin kaming lahat na makasalo sa iyong buhay na walang wakas. Kaysa ng mahal na Birheng Maria, Ina ng Diyos, kaysa ni San Jose, ang kanyang esposo, kaysa ng mga apostol at ng tanang mga banal na buhay dito sa daigdig ng kalugod-lugod sa iyo, may pagdiwang nawa na ang pagpupuri sa ikararangal mo sa pamagitan ng anak ng aming Panginoong Jesucristo. Sa pamamagitan ni Kristo, kasama niya at sa Kanya lahat ng parangal at papuri sa iyo, Diyos, amang makapangyarihan sa lahat, kasama ng Espiritu Santo, magpa sa walang hanggan. Amen. Bilang isang pamilya, tayo dumulog sa Ama nating nasa langit. Panginoong Jesucristo, sinabi mo sa mga apostol, kapayapaan ang iniwan ko sa inyo, ang kapayapaan ang binibigay ko sa inyo. Tungayin mo nga ang pananampalataya, ito ang pagkakasala, pagkalooban mo kami ng kapayapaan, pagkakaisa ayon sa iyong kalooban, kasama ng Espiritu Santo, magpa sa walang hanggan. Amen. Kapayapaan ng Panginoon ay laging sumainyo. At sumainyo rin. Magbigayin po tayo ng kapayapaan sa bawat isa. Peace be with you. Peace be with you. Peace be with you.
Mga kapatid, at si Kristo ang kordero ng Diyos. Ang Diyos nakasama natin sa kaluwalhatian sa pagpasok natin sa makipot na pintuan. Ang Diyos nakasama natin na makakamtan natin sa pagbibitaw natin sa mga bagay-bagay dito sa mundo at sa mga bagay-bagay na gumagawa sa ating makasarili. Mapalad tayong tumatanggap sa Kanya, sa Kanyang banal na pigi. Panginoon, hindi ako karapat na magtulad sa iyo, ngunit The body and blood of Christ bring us to life. Amen. Ang katawan ni Kristo. Amen.
Manalangin tayo. Magsitayo po ang lahat. Ama naming mapagmahal, lubusin mo sa amin ang kagalingang bigay ng iyong pag-ibig na kayo'y pinagdiriwang. At kami daw ay magkaroon ng ganap na kaularan upang sa lahat ng aming pinagkakabalaan, ikaw ay aming mabigyang kasiyahan sa pamagitan ng Kristo, kasama ng Espiritu Santo Diyos, magpa sa walang hanggan. Amen. Mamaya pong 10:30 ng umaga, pagkatapos po ng ikalawang misa, ay magkakaroon po ng pagpupulong ang Hermanidad 2022. Bukas po ay ang kapistahan ni Maria, Reyna ng Langit at Lupa. At bukas din po ay ang anibersary ng pagbabasbas at inaugurasyon ng Nuestra sa Pinak. Meron po tayong misa sa Pinak bukas ng umaga ng 6:00 ng umaga. May misa po sa Pinak, sa Nuestra sa Pinak ng 6:00 ng umaga bukas. Alis po dito ang imahe ng mahal na ina ng 5:15 ng umaga para dalhin sa Nuestra sa Pinak. Salamat po. Sumainyo ang Panginoon. At sumainyo rin. Assignment po natin. Assignment natin. Pag-uwi niyo po ng bahay, bago kayo pumasok ng pintuan, magdasal po kayo at i-bless niyo ang inyong bahay sa inyong dasal para biyaya ang pumasok sa pintuan. Amen? Amen. Salve Regina. Advocata nostra, ilus tuos, misericordias oculus, annos aperte, et Iesu, benedictum Jesus. Nuestra Señora de la Merced, Ipanalangin mo po pagpalain kami. kayo ng mga pangyarihan Diyos, ang punang inyong mga pamilya, Ama, Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Ang misa natin ay alay na humayo kayo taglay ang dakilang pag-ibig ng ating Panginoon. Magandang umaga sa inyo lahat. Maraming salamat po. Have a blessed Sunday and God bless you po.